Hi guys! May project ako ngayon guys. Ito siya guys. Taillight ng BMW guys. May dumi siya sa loob guys. Pinasukan ng tubig tapos naglumot siya guys. Ayan, nabakbak yung ano niya guys. Kailangan tinturaan pa ng konti. Kaya tatanggalin ko siya dito guys. Kasi seal type siya. Ito yung gagamitin ko guys. Okay. Ayan guys, nabuksan na siya guys. Oh my God! Wow! Ayan, pinturahan to guys. Napuno ng lumot guys. Okay na guys. Hi guys! Ito yung inalis ko na lens kanina ng taillight ng BMW. Ngayon guys, lilinisin na natin sa loob guys. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Yan siya. Gamit ang sipito at saka sabon. Guys, malinis siya. I-isip ko na lang dito para mawala yung mga gas-gas. 400 to guys. Size 400.
Yan guys. Tapos na siya guys. Oh my God! Wow! Check nga. Ay. Hi guys! Magbabagping na ako ngayon ng lens. Ito siya guys, yung lens ng taillight ng BMW guys. Lagyan muna natin ng cabin compound. Yan guys. Tapos na siya guys. Pwede na siyang i-assemble. Hi guys. Bubuin ko na ngayon yung taillight ng BMW. Ito siya guys. Parang matagal na yan ah. At ito yung housing niya guys. Napinturaan ko na siya guys. Bubuin na natin.
Ayan guys. Tapos na siya guys. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel guys. Thanks and God bless.